kamatis galore. Tara guys, mag-harvest tayo. Mag-harvest tayo ng mga gulay na naman. Kasi ang daming gulay sa ating garden. Gulay is life. Kasi marami pa tayong harvest. Walang katapos ang harvest po ito mga loves. Marami ng kamatis. Marami na namang hinog. Hala, tumubo di ay. Look mga loves, bumalik tubo. Yung na-harvest ko na mga may tumubo na naman. Pabalik-balik pala sila. Dito tayo. Baka may string beans dito. Dito tayo, be. Look, meron dito. So, kunin natin. Ayan, dito, You see, ito yung kakaiba talaga sa ibang sobrang itim niya. Yung sobrang green ba? Marami pa naman yung na-order ko na liso. Mag-order ako ng light green. Dami, Ayaw ko nito mga loves, pero walang choice. Parang iba yung sobrang light green, sobrang green. Dito tayo sa light green. Ang bilis nito, Ang bilis-bilis. So, kaya harvest na natin. Kunin na natin sila. Sayang. May zucchini na naman. Ang bilis-bilis ng ating mga zucchini mga loves. Look, tignan nyo. Bilis ng ating zucchini. So, harvest na naman tayo. Marami pa tayong zucchini doon. Ibigay natin to sa kapitbahay. Mamigay tayo mga loves. Meron pa dito isa, Isa, oh my God, ang laki. Oh my goodness, ang laki nito. Hala, look. Ang laki. Paano ito? Paano ito kainin? Ibigay natin yan sa kapitbahay mga loves. Look, string beans. Look. Look. Meron pa dito. Kunin natin to. Look. Wala pa dito. Ang daming kamatis, Look, pataas. Doon pataas. Look, ang dami. Look, dito kunin na natin sila. Pamigay na natin ito. Magluto din ako ng gulay karon. Meron din kasi akong lutuing gulay. So, kailangan ko din ito. Diba? Pang ilang bisis ko na tong harvest dito. Pang marami na. Maraming bisis na ito mga loves. May akala ko ang dami. May kamatis na naman dito. Ang daming kamatis. Marami pa doon kamatis. Kinuha ko. Ang dami nating mabigyan ngayon. Yun. Walang katapusan. Ito yung nakasaya talaga kapag magtanim, no? Meron ka talagang makukuha. Kapag magtanim. Saka pakita ko sa inyo yung cucumber ko mamaya. Ang daming bunga din. Dito, Ang saya-saya talaga ng ganito. Si Tami sana mag-harvest. Tawagan ko lang siya, Si Tami para makatry din siya ba. Busy man siya mga loves. May sa trabaho. Kaya yun, busy. So, may kausap pala siya. Tinawag ko. Dito. Yeah, kapag ilang bisis ko na tong harvest mga loves. Marami pa rin yung harvest natin. Look, kita ninyo to. Ang laki, di ba? Yan. Ibigay ko to sa kapitbahay. At saka ibang kamay kasi malakas. Dito pa, Isa. Di ba? Sharon Cunita. Saan pa? Ito pa, Ang daming bunga mga loves. Kunin na natin sila. Kasi to hindi na ito lalaki, Kaya mamigay na tayo na naman. Masaya na naman yung kapitbahay natin, Okay, ayan. Hanap tayo. Meron pa ba? Kunin natin, Diba? Kamatis galore. Kamatis, look. Ang daming bunga mga loves,
Oh, ang dami. Sinisecure ko sila kasi maano lang matumba ba. Ang daming bunga. Doon tayo sa kabila mga loves. Tara, kabila tayo. Meron pa tayong kamatis. Look. Ay, sira ito. Huwag natin yung kunin. Ito, oh. Okay ito. Ay, sira din ito. Bakit na nga sira? Meron dito. Oh. Kunin natin ito. Look. At salo. At shell galore. Meron pa ditong kamatis. Oh. Tignan nyo yan. Oh. Kunin natin yan. Itong kamatis na to, binili ko to kasi ano siya, purple, 'di ba? Purple yung kulay. So kaya gustong-gusto ko, pero hey, basta kamatis, no? Kauno na to ni. Ito anyway. So maganda sa mata, tignan mga loves. So tignan mo yung ating harvest. Ang ganda sa mata. Dito. Uy, nangaliki na dahil sa tubig, oh. Sobrahan. Sobrahan sa kahinog. Dito pa, oh. Ulan ng ulan kasi lately mga loves. So kaya yung ibang kamatis natin nag-crack siya, no? Nasubrahan. Ang laki-laki. Oh, ang laki. Uy. Ang dami. Uy, meron pa dito. Aduh, ginoo ko. Hala. Patay. Tignan nyo na. Nagugulat ako nito. Ang daming bunga. Ito, maliit pa yan. Hala ka diha. Paano na ito ilagay? Ganyan. Ganyan, o diba? O diba? Harvest galore. Paano ako nito da? Dito tayo dito. Dito, magbigay tayo mga loves. Uy, so ito, ibigay ito doon sa kapitbahay. Sa kapitbahay. At ito din magbigay tayo. Ganyan. Ang dami ko nang nabigay mga loves. Yung mga malalapit na mabigyan talaga. Ito sa akin to. Sa akin. Bahin-bahino na natin. Sa akin to. Sa kapitbahay. Sa kapitbahay. Yan. Sa kapitbahay. Ito sa kapitbahay. Yan, ibigay ko yan. Kapitbahay doon sa kabila. At ito sa akin to kasi lutuin ko to mga loves. Ito naman sa akin din to. So yan. Kasi magluto po ako ng ginataang kalbasa with shrimp. Masarap po yan. Except ito. Salad po yan. So yun. Yun lang. Salamat.